cooking, yes I do. Yung mga taba. Ihahalo natin mga taba na ito. Ito natin yung isa. Silit sa yung kalamang. Tama ito pagka walang ulam. Kalamang lang. Pwede na. Ito yung pinasarap na ginisang kalamang. Ito natin bawang. Balikan natin mamaya. Ayan, medyo nag-brown na siya. Lumabas na yung mantika niya. Ayan. Kaya na natin sili. Iniwa ko na sili. Ayan. Bango. May langhang. Lakas na natin lakas na natin yung taba ng baboy. Ilagay na natin yung malamang. Ayan, malamang lagay na natin. Okay, plastic pa. Bago na agad. Kunti lang kunin mo dyan. Pwede mo na yung ulam. Pagka nagtitipid yan, kunti-kunti lang kunin mo. Ulam lang. Isang kutsara lang. Pakain ka na. Nakaraos lang yung isang kainan. Natin namaya pagka brown na siya. Ayan, brown na siya. Ito na, pulang-pula. Ngayon brown na, ito na ito. Ayan, mantika na, nag-brown na siya. Ayan, binagbuong ang taba ng baboy. Ayan, wala nang gatayan kasi mahalang nyog. Lockdown tayo ngayon, kaya tipid-tipid. Higit lang ng taba sa kalingkin, tapos alamang. Tapos na yan, ulam na yan. Okay, na. Ayan, okay na siya. Tikman natin. Ayan, sa gitna ng lockdown, wala tayong magawa. Luto na lang tayo. Magaya niyan, taba na nilagyan ng alamang. Ayan, gagawin natin ulam niyan. Pakunti-kunti, tikman natin. Ayos, medyo maalat siya. Sakto sa kanin. Ayan. Mahaba-haba pang lockdown, kaya dapat ganito ulam natin. Kunti-kunti lang ilagay mo sa kanin, ayos na, katalo na. Ayan. Yung mga naka-lockdown ka na mag-isip ng paraan paano magagawa ng ulam na mga tipid. Ayan. Wala na tayong budget, yan na lang ulam natin. Yun, mga kabagkan ka pa, mga kabarangay. Nandito na lang, nasa muling pagluluto. In the crossfire